I just bought new bags in Charles & Keith. Mag-unboxing lang ko pag abot og Panabo. Panabo jud, Philippines. Nakapalit ko duha ka bag. So happy. Ay guys, I'm back to Fenty Beauty. So dito sa Fenty Beauty is makita lang sa K11 Museum. Here, I'm gonna buy new powder. Excuse me. Do you have a refill for this? Yes. Okay, I'll get one for refill. How much is this? 340. 340. And then the old formula? 290. 290. Yes. Okay, I'll think about it later. For me, right? Okay. Then the concealer. 240. Okay. And the foundation is 260. And then the refill. Okay. Okay. Card na naman tayong. So I got my Fenty Beauty makeups. So nag-refill lang ko guys kay nahubot na nga ko ang mga foundation and all. So, habang nasa Hong Kong, palit sa. So, muna siya mga gipamalit foundation, mga sunscreen, powder. Ano siya guys? Concealer. Actually, freebie na lip gloss. For today, ibalik lang na ako ang jacket. Still the Cloud Monster shoes. Worth it kay siya. Very comfy. Mawala dito akong igamit na shoes sa mga 6-day trip dito sa Hong Kong. Huwag yung disappoint ni Cloud Monster. Worth it kay siya. Huwag yung nakita akong mga tiil. So guys, wala na ako ang vlog for today. So this is day 6 in Hong Kong. And we're going home to Philippines. Bye room. Mamiss kita. Bye-bye. Hindi na, mamiss na mo mag-travel. So, work na naman. Let's go work. Para may pang-travel na naman next time. Diba? Need to work to travel. Kami sa airport. Mamaya na mag-check-in. Uli na ako ang amuang rented na wifi. So, baba ako dito sa arrival hall para iuli. So, dito mi nag-rent roaming sa Klook na mo ni gibook. Excuse me. Return? Okay. Return to my credit card. Okay, thank you. Naman na. Naulit na ako. Dali na kaayo. Naman siya 500 Hong Kong dollars na deposit fee. Once iuli na nimo siya, return na po siya automatically. Once di mong iuli ang wifi, sakit-sakit po ng $500. Tapos duha to kabuok, $1,000 tanan. Ouch po kaayo. This is our breakfast sa airport. Yeah, okay, dalawin kayo. Yeah. Nagkambiyo taong drink. Kasi masakit ako rin ito yan. Ovaltine and milk tea. Anyway, nagsakit ang tea. Palis ako dito sa Tilbury. Sa airport. Hindi natin din mo pa can I discount. I should have bought here. Naku na kayo gastuan niya ako mga makeup journey guys, no? Cut man ta. So, laban lang. Trabaho na pod. Para naikapalit sa mga gusto. Diba? 12:35. Tara! Ay, wala pag yapoy gate. Ulag-lag sa doto. Sige, may gasto. Magkuduwa may gate. Ano ron? Ita. Sa gate ni Dodong. Sa gate nito. May manito ang dodong kay way gasto. Kiam-kiam ang kapag naman.
Sakpan. Nana jud mi amo ang boarding gate kay kaganina mga after mga 2 hours pa siguro bago ni gawas ang amo ang boarding gate. Uli na jud mi Pilipinas. Thank you Lord, thank you Lord, thank you for everything. Thank you Lord kay for the second time around naka-lag na pud ako family sa laing nasod, which is Hong Kong. Third time na nako ni sa Hong Kong. O ganahan dyan ko magbalik-balik sa Hong Kong. Hong Kong has many things to offer. This is the end of my travel vlog. Our first family trip in 2025 in Hong Kong. Follow for more travel tips and promos. Travel with joy! Bye!